This time, sa video na ito ay magsushoot naman tayo ng isang 70th birthday celebration. Ito nga pala ang first time na magko-content ako about sa ganitong klaseng event. Malayong malayo ito sa hirap ng pagsushoot natin kung i-compare dun sa mga wedding na sobrang daming nagaganap. Dito, light lang. Kahit mag-isa ka nga lang dito sure ako kayang-kaya mo to. Kaya excited ako na i-share sa inyo ang mga tips at mga shot list na kailangan natin para mabuo ito. Before nga pala tayo mag-shoot, dapat alam na natin kung ano yung plano natin. Plano in terms of anong klaseng video ba yung gagawin natin. Masaya ba? Maglalagay ba tayo ng intro, dramatic, cinematic, or story lang? Ang dami no? Pero huwag kang malilito dito. Ibabagay lang natin yung mood or yung ambient ng paligid that day. So, this time, ang napifeel ko kasi, story lang. Story lang ang gagawin ko, more on moment lang ng mga bisitang dumadating at saka mga interaction nila sa isa't isa. Sa wedding napakaraming details or wedding essentials na kukunan. Pero dito for me kahit wag na. Actually nag-shoot pa rin ako ng mga details kanina like invitation lang kasi yun lang yung ibinigay ng coordinator at yun lang naman kasi yung meron. Hindi na natin kailangang palawakin pa kagaya ng kung paano tayo mag-shoot ng wedding. Just more on establishing at saka yung mga nangyayari talaga, ido-document lang natin. Kagaya nito, mga nagdadatingan ng mga bisita, nakaabang talaga ako sa kanila. At nakaset up ako para kunan sila ng magandang anggulo. Yung tipong hindi nila alam na kinukunan sila. Stolen shot, candids, ganon. And dumating nga pala ako dito hindi naman sobrang aga. Actually mga 3 hours before the party or before the program, I think okay na. Pero depende pa rin niya sa inyo kung marami kayong planong kunan. Pero for me, 3 hours is enough. Pero hindi ko sinasuggest yun, lalo na sa mga baguhan. Kung medyo bago ka pa lang at medyo hindi mo pa alam kung ano yung mga kukunan mo, much better kung mas maaga ka para mas makapag-isip-isip ka at hindi ka natataranta. This project nga pala is one of my own. Isa lang maliit na project, simple lang, video lang siya at nirecommend lang ako ng photographer na kasama ko from other studio. Siya nga pala kung nag-e-enjoy ka na manood ng mga ganitong klaseng video at may natututunan ka, baka pwede makahingi ng like, subscribe na rin kung di ka pa nakasubscribe at pakihit na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong upload. At ngayong taong 2026, nagpaplano ako ng mas maraming content na i-upload this year. Meron kasi akong ini-aim na goal na hindi ko muna sasabihin pero gusto kong lokohin yung sarili ko na kaya ko yon at kakayanin ko yon. At kung mapapansin nyo na medyo matagal-tagal ulit akong hindi mag-upload, pwede nyo akong tapikin ng konti sa comment section na Sir Mac, nasa na yung sunod? Para kahit papaano kapag medyo inantok ako sa paggawa, magising-gising naman ako kahit konti. At magagawa ko yon kung nandyan kayo palagi. And I know nandyan kayo para sumuporta kaya maraming salamat. Balik tayo sa shoot. At this moment, wala pa naman talagang nangyayari. I mean, hindi pa mag-i-start yung program. Yung iba kumakain na ng pika-pika, yung iba nakikipagtsikahan na, yung iba nagpipicture taking, at yung mga eksenang yun talaga ang plano kong kunan. Ito kasi talaga yung moment. Karamihan ng mga videographers na nakikita ko sa mga ganitong oras nagpapahinga lang, naghihintay lang na may mangyayari. Pero hindi, marami nang nangyayari. Ang kailangan lang natin gawin is magmasid, makiramdam. Tuwing may dumadating, may nagbe-bless, may nagbebeso-beso, may mga nagtatawanan. At yun yung mga key moments na dapat ay hindi natin pinapalampas. Yung mga ganitong eksena ay hindi ko ipagpapalit sa mga beauty shots, sa mga shots na alam natin na mukhang directed. Actually, medyo mahirap to. Kailangan mo talagang mag-abang. Kailangan talagang alisto ka. Yung tipong pag may dumadating, makikita mo na kagad yung taong nag-aabang na nakatingin sa kanya at alam mo kagad na susugod siya para magbeso o kaya mag-bless. Yun yung kailangan ko talaga makapture. And that time, medyo alanganin yung pwesto ko na nakatripod. Kukunin ko yung camera ko at wala na akong pakialam kahit handheld yung shots ko. Okay din naman yung handheld Ang pinakamahalaga kasi dito is makapture mo yung moment. Regardless na kagad kung ano pa yung ginagawa mo at ano yung pinaplano mo, ang mahalaga dito, makuha mo yung moment na alam mong hindi na yun mauulit. Yung celebrant namin today is hindi ko pa nami-meet or hindi ko pa nakikita. Pero I know na hindi siya singlikse ng mga debutant at saka ng mga bride. Kaya ang nabivision ko kapag mga ganitong edad is mga candidates.
Hindi pa rin naman mawawala yung mga shots na kagaya nung mini-makeupan siya. Favorite ko rin kasi to eh. Nagseset kasi siya ng mood for preparation mismo. And also, meron din naman mga beauty shots. Pero kung mapapansin mo, yung mga beauty shots na ginawa ko, more on mga stolen shots kagaya nito. Konti lang yan, mabilis lang yan kasi ayaw rin naman natin mapagod yung celebrant natin. Kasi I know, hindi ako dyan magfo-focus. Nakafocus talaga ako sa story na nakabase dun sa mga sasabihin ng mga mahal niya sa buhay dun sa stage. Alam mo na, yung mga messages, napaka-importante nun at yun talaga yung pinaka-body na binubuo kong video. Tapos ipapasok ko lang yung mga candidates as B-roll, yun na. At hindi nga pala to SDE ha, inedit ko lang to later na. At ito ay highlights. Meaning, hindi ko kailangan i-record ng buo yung kabuuang program. Hahanapin at pipiliin ko lamang kung ano sa tingin ko ay highlights at ano sa tingin ko ang ipapasok ko. Ngayon kung mapapansin nyo, mula pa kanina, sobrang minimal lang yung paggamit ko ng gimbal. Actually, gumamit na ako ng gimbal kanina for establishing lang talaga. Kahit nga yung beauty shots kanina, hindi ako gumamit ng gimbal eh. Dito lang talaga ako gagamit ng gimbal sa dance. 7 dance I guess, kung di ako nagkakamali. Mas feel ko kasi yung tripod lang talaga. As long as hindi naman power intro, majority ng mga shoot ko, naka-tripod lang talaga ako. And speaking of power intro, actually, ito yung dapat lagi natin iisipin. Hindi sa lahat ng pagkakataon, kailangan meron tayong intro. Kailangan laging power. Depende yan sa style mo at depende yan dun sa sinushoot mo. And for sure, kung 70th birthday, di ba? Bukod sa hindi rin naman kaya ng celebrant natin yung power intro, for sure baka hindi rin natin kayanin. Kahit sa mga wedding ganun din, hindi naman kailangan na lahat palagi kang may intro unless yun yung style mo or yun din yung gusto ng kliyente mo. Pero all in all, nasa pag-uusap din naman yan eh. Ikaw as wedding videographer, mas alam mo kung ano yung babagay sa kliyente mo. Simple lang yung mga sumunod na nangyari, kinunan ko lang ng iba't ibang angulo yung mga dance. May nasa likod, may nasa harap, anything goes. Pero, tigil muna tayo sa pagkikwento. Actually, may nangyari dito eh. After ko ma-shoot yung mga dance, inalis ko na yung camera ko sa gimbal. Then yung gimbal, dito ko lang nilagay, I think speaker to eh. Pinatong ko lang dito sa ibabaw and then lumipat na ako sa tripod. Then sinut ko yung message, nag-shoot din ako ng mga couple of reactions dito sa table. Sobrang dami kong nakuha. At this moment kasi nanonood sila ng video presentation. So yung itsura ng mga shots ko dito, parang nakikinig lang sila doon sa nagsasalita. Pero ang totoo, nanonood sila ng video presentation doon sa monitor. Saglit yung kinuha yung charger ko at yung battery na lobat para i-charge lang muna dito sa tabi. Tinignan ko rin yung flow ng program para alam ko kung ano yung sunod na mangyayari. Para mas alam ko rin kung saan ako pepwesto, ano yung gagamitin ko, kung tripod ba o gimbal. At this moment, kasalukuyan nagpipicture pa yung photographer doon sa stage. Dito makikita ko rin na nandun pa rin yung gimbal sa ibabaw ng speaker. Lumabas ako at pumunta muna sa parking para kunin yung charger doon sa kotse. Pagbalik ko, nandun pa rin naman yung gimbal. At kung papansinin nyo, mukhang ang ganda naman ng pwesto niya, di ba? Yung tipong parang wala namang mangyayaring masama. Yung nalingap lang ako ng konti, kinuha ko lang yung camera ko dito, tapos paglingon ko, yung nakalapag na yung gimbal ko sa sahig. Hindi pala nakalapag, nalaglag. Yung tipong parang may batang nadapa tapos tatakbo ka para tulungan siyang itayo. Yung tipong kulang lang tatanungin mo, okay ka lang? Kung nagsasalita nga yung gimbal, sasabihin niya, hey gago! Wag na, sorry na, okay? And speaking of okay, mukhang okay pa rin naman siya. Siya kung mabuti, mukhang goods pa rin naman. Smooth pa rin naman siyang i-glide. So parang wala rin naman nangyari. Pero lesson learned. Hindi ko nasasabihin, hindi bagay na ako yung magsasabi kasi ako yung may kasalanan. But anyway, pwede nyo rin ako sabihan para mas magtanda ako sa susunod. Kaya tapusin na natin. Last scene na kinunan ko is yung thank you message ng birthday celebrant natin and then natapos na. At ang huling eksena ay ang group shots na naging opportunity para makagawa ako ng ending shots. At ito yun. Okay ka, kakaway lang. Wait tayo guys. Okay. Say, happy birthday, Mami Rose. 1, 2, 3, go! Happy birthday, Mami Rose! Kung gusto nyo nga palang mapanood yung final output ng video highlights nito, mag-iiwan na lang ako ng link dito sa baba. Again, maraming salamat sa panonood. Happy shooting!